Studio! KNC Bible Verse Memorization Challenge Day 158 Omega Bible Verse of the Day Ephesians 4:26-27 In Tocsin version or in Papua New Guinea language Ephesians 4:26-27 Yupla ikan stop benhat na no can make him sin no can narimsan ego down ang top long benhat true bilong yupla na two yupla in no can give him space long seten Ephesians 4:26-27. King James Pisin Bible. Talk, thank you. Eagle on God. Thanks to God. Share the love. Good day. Good job. Perfect. Bye-bye. 3, 2, 1, action. KNC Bible Verse Memorization Challenge. Day 158. Omega Bible Verse of the Day. Ephesians 4:26-27. In King James Version. Be ye angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Ephesians 4:26-27. Thanks be to God po. Share the love. Good day. Good job. Stand by. 3, 2, 1. Action. Hello guys. I'm reaching. Panamungking, tayo ay magsaya, panamungking. Pagpuri sa Kanya, panamungking. Umawi sa Kanya. Nangaharan, niyang magaganap, isa buhay. Sa tuwi-tuwi na, isa puso, Kanyang pangawikan. Ang buhay at lakas ating gamitin. Sa pagpuri sa Diyos ng pag-ibig. Masalamat, ating ipagdiwag, naging lingkod. Itong pagmanalan at tumawag sa Kaniyang ngalan. Ibang nila ang katotohanan na kay Jesus, ating nasumpungan sa kalaro, kunting kaibigan. O magulang, sana'y turuan niyo at pagayin sa landas ni Cristo ng amaran, mataglay sa puso. Bawat saglit, kami paglilipot, buhay namin. Aming ihahandog, tunay kami, gawa ng kordero. Kung kagustuhan ay magbiyahin, magagandang bagay ating gawin. Ang buhay at lakas ating gamitin. Sa pagpuri sa Diyos ng pag-ibig. Ang kagustuhan ay magbiyahin, magagandang bagay ating gawin. Ang buhay at lakas ating gamitin. Sa pagpuri sa Diyos ng pag-ibig. Sa Diyos ng pag-ibig. Sa Diyos ng pag-ibig. Sa Diyos ng pag-ibig. What else you want to say? Stand up. What else you want to say? Go, say it.
No. Done. Only like that. No. Salamat po ta, Diyos! Sada lang! Only like that. Only like that, nice. Yay! Clap your hands for me.